guys, good morning. Morning pa ba? Magto 12 na. Nilalakad namin si Molly kasi hindi pa nalakad si Molly today. Nilalakad namin si Molly dito sa Kakahuyan in Bisaya. Nagpupunta kami palagi dito sa kabilang sa kabilang side ng pinupuntahan namin as usual as well. Papakita ko sa inyo. Yan si Molly and Daddy. Tingnan nyo ang kapaligiran. Mainit pero maganda siya. So pretty. And there's the river. Ito nyo. Yan yung river. So sa the other side kami. Ganda no, napaka-calm. Calm dito. Nakakahuyan. Yan. Oo nga, ayan o. Pink roses. Ganda dito. Nagre-remind to sa ano kung saan ako nakatira dati sa Pinas. Parang ganito. Nature. I just love nature. Tapos magko-cross kami under the bridge. Here. Under the bridge. Doon kami nagpupunta palagi para kay Molly. Si Molly ay hinihingal na. At ako din. Ang layo ng lalakad namin. Yan sila sa likod ko. Malayo pa kami sa bahay. Siguro mga mga 5-6 kayo nilalakad namin paikot. Pabalik sa amin. So ang hinahanap namin ay yung may area kasi dito na pwede magtampisaw ang mga aso na hindi masyadong deep. Kaya hinahanap namin yun para makapagtampisaw si Molly kasi naiinitan na yung Molly mo namin. Ito yung open field. Oh, dito maglalaro mga aso. Let go nyo lang sila. Tapos laro-laro lang sila. Ganda no? So we're going that way. Kasi yan ata yung part na pwedeng mag-swimming si Molly May. Sa river. Tingnan natin. Talaga init na init si Molly. O nga ito lang. Ang deep pa naman. This way, Molly. Molly. This way. Agoy. Whoosh, whoosh. Go. Go. That's too deep, Moles. You can leave us that there. Where is she going? Moles, where are you going? Hindi alam mo saan siya, ma. Moles, oh my god, oh my god. So deep. Si Molly ay nagtampisaw. Hi, Mo. Minsan lang namin dinadala si Molly dito. Kasi minsan kasi yung sobrang puti. Yun lang. Ayaw mag-swimming. Moles, come on. Pagkatapos nito, isa-shower si Molly. Moles. Ay, nawala. Molly, me. I can see your head. Boom. Why are you hiding? Molly, me. There she comes. Hi. Hi. Moles, come here. There she comes. Hey, come here.
What's this? Come on. Just jump in, Mouse. Mouse, come on. 1, 2, 3, 4. Come on, Molly. Tumatakbo. Done? Mouse, come here. 1, 2, 3. Good girl. Good girl. Good girl. Come here. Good girl. Sit. Good girl. Wait. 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 Bangun girl yan. Wait siya for her treat. Shush. Good girl. Papakita ko sa inyo, may lavender pala kami sa sa labas ng sa front ng bahay namin. Ano? Lavender sa front ng bahay namin yan. So pretty. Nakauwi na kami ng bahay. Kailangan kong ilagay yung dalawang orchid ko sa pot nila. So, ito yung orchid ko. Nilagyan ko na nilagyan ko siya ng tubig. No, diniligan. Lagyan ko lang siya dyan. Yan. Kailangan ko pang bumili ng ibang orchid. Mahilig talaga ako sa orchid. So, to orchid. Molly, come on. Kasi alam niya na isa-shower siya. Kaya lumalayo siya sa akin. Come here. What's that again? Papakita ko lang sa inyo yung roses ko, guys. You know, ito yung isa din. Ang pangganda. Molly, come on. Let's go. Wait, Dada. Wait, Dada. Let's go, let's go. Wait, Dada ka. Ah, wait, Dada ka. Ito. Alam niya, oh. Molly, come on. Alam niya na isa-shower siya. Shower time! Molly, me. Kung gusto niyo malaman kung anong ginagamit na shampoo ko kay Molly, ito naman, Johnson lang. So, ito ang ginagamit na shampoo namin para kay Molly pag nagsha-shower siya kasi very gentle siya. Walang reaction si Molly nito. Yung friend namin ang nag-recommend na ito gamitin kasi ito yung ginagamit na shampoo niya sa mga aso niya. Kaya, it's really good. Walang si Molly, walang reaction or anything. Hinahanap ko si Molly, hindi ko siya mahanap. Pagkatapos ng ng walking namin, hindi nag-shower siya. Binigyan ko siya ng shower. Tapos pagod yun, galing akong shower, hindi ko siya mahanap. Wala siya, wala. Hanapin natin. Saan kaya yun? Wala din dito. Wala dito sa sala. Kaya yung pupo na yun. Hanapin natin si Molly. Dito ba? Wala sa kitchen. Wala sa downstairs toilet. Asan ba yun? Alam ko wala siya sa taas kasi galing ako doon. Tsaka hindi siya makaakit-akit doon. Wala sa bed niya. Balls. Oh, bukas to. Gaming room. Oh, hi. You're tired. You're having a moment. I'll leave you alone then. Okay, I'll leave you alone. Good night. Kakain lang ako ng dinner. Meron akong rice dito. Sabi ko ayoko mag-rice but I can't. Kailangan ko ng rice. Kasi yung tira kong kaldereta, hindi din. Oo nga, yung niluto kong kaldereta kahapon. Bakit may flavor to? Tignan ko. Kila rice. Ito na lang kainin ko. Na rice.
Microwave ko lang siya. Microwave siya ng 2 minutes. Tapos ito yung aking ulam. Ang kaldereta na pork kahapon na niluto ko. Ito na yung ininit ko na kaldereta. Yan, kaldereta kahapon. Ininit ko. Tapos nag-antay na lang ako sa rice and I'm ready for my lunch. Ready na rin ang aking rice. Do you want half of it? There's another one in there, so I got your lunch, guys. I'm eating lunch. Kahapon, nung niluto ko to, hindi ako kumain masyado kasi kumain kami ng ibang pagkain. Pero, ang kaldereta kasi masarap din pag the next day na, no? Kaya, kain tayo. At saka, yung pork belly na ginamit ko, talaga yung maraming taba. Napaka-strong ng ano? Napaka-strong ng pilau rice. Snack lang kami. Colombian coffee walnut cake. And ito yan, guys. It's so good. And my coffee with almond milk. Yum. Yummers. See you next time, guys, sa aking video. Bye!